ginagampanan lang yung trabaho namin. Sir, bakit tingin mo nagiging masyadong personal yung pag-atake ni Speaker Cayetano sa mga senators, lalo na yung mga nagbibigay ng open-mindedness sa pag-support sa franchise? Kanya-kanya naman tayong opinion, kanya-kanya naman tayong paniniwala at siguro yun yung opinion niya, yun yung nasa puso niya, nasa isip niya, kaya nasabi niya yun. Kami naman ay bilang mambabatas dito sa Senado, ginagampanan namin yung trabaho namin, karapatan namin na matimbang-timbang natin yung mga pangyayari, kung ano yung magkuha natin impormasyon at makakabuti sa atin. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.